Tireless greetings from Farm Life Channel. Welcome and good day. Always put God first whatever activities we have every day. Completion of our Malens Pinagpet Garden Top Grills Marathon Segment 05, our Vlog 108. Your full watch please. Subscribe please. Like, comment, and share. So, ka-farm, let's do this! The completion. Let's see how ka-farm Buddha do it. So yan mga ka-farm, at least na sisimulan na natin yung balag dito banda sa area na ito. Pang grapes lang naman po ito. Sa balag na ito, grapes lang po yung talagang pagagapangin natin dito. Sa grapes lang. Para solo niya yung balag. So yan mga farm. Initially pinagapang na natin dito. So ayusin pa natin yan. Ayusin pa. So yan. Yung mga ibang kawayan, ni-recycle lang po na natin yan. Then magdagdag lang tayo ng mga bago. Tapos konting lubid siguro yung nylon para mas magaan. Keep on pushing, ka-farm Buddha. We are accompanying you. So yan mga ka-farm, ang balag po natin na bagong gawa. So yung iba mga old materials, then nagdagdag po tayo ng mga bagong materyales na kawayan. Yan, and then yung mga dati na. So matibay-tibay naman po ito. Matibay-tibay ito. Boom! O yan mga ka-farm, bagong gawang balag natin. Yan. So yan po mga ka-farm, yung bagong balag natin. So hopefully maganda yung patubo natin ngayon sa mga gulay. Kasi maulan. Habol natin sa tagulan yung mga bagong gulay mga ka-farm. So ito yung project natin, nakatatapos yung balag para sa grapes. Dito grapes lang ito, grapes lang yung gagapang dito. Ang gulay banda na doon sa dulo, para yung grapes natin solid lang na grapes nandito. Tapos itong mga gulay naman nabunuhan natin ito, and then replanting lang tayo, magre-replant tayo ng kung ano yung kulang. So yan, habol tayo sa tag-ulan. Di maiwasan yung mga ibang gulay po natin na deteriorate na, pero
Magbubulaklak naman yan at bubunga po ulit. So yung balag natin naka-ready lang naman yan para sa mga vines, yung mga gumagapang na gulay. So yan po mga ka-farm ang ating balag. So bali ang next po dyan, ito lahat ng mga bakante tanim, tataniman natin mga ka-farm. This is how tidy and durable our new top grills at hallway. And this is our top grills at planter boxes. You will notice the gaps. That is to allow sunlight for the veggies at planter boxes. We have bad experience when the climbing veggies were fully grown. It all shaded the bottom, affecting badly the veggies at the planter boxes. Planting and planting is next. There's no way to stop if you really have passion to share and put in journal globally. Though we have not many followers who believes in us, but they are the ones who put our farm life channel in this phase. We'll appreciate it all. Replanting and replanting at my Lens Pinakbet Garden is next. See you in our next vlog. Keep on farming!